Tani, sa mani. Dadang magdapkin. Sa mani. Abog laki ka. Napkin. Ikaw dyan. Mali mo. Sis, ito na sis. Ano? Hello, may nagpa-reserve juice ba? Fresh juice. Ang bag mama rin. Ito, sige ka. Ito juice ba? Kita mo rin, nandito siya rin. Ano ito siya? Galadalan. Korta o Galadalan. Magdagan. Ano lukwaan ba? Galadalan. Dagan, ang kwarta ko. Bubugdo ang kwarta mo. Ang lord. O, nang mata na rin mo. Lagi may korta ba, baby? Kwarta, bundag sa'yo. Kwarta na saan? Saan naman mo? Juice ba? Pet juice ba? O siya, Diyos ba na bundag pa man? Ito pa rin sa juice. Juice pang itlog at dugo. Bundag pa man? O saan naman mo na? Kabalo mong daghatid na ote ako mo to. Uy, palit ako uguan. Ipalit ako mga pisa ni bakit daghan kay guba. O, giguba ninyo. Kasayo ba ninyo mag-Diyos? Paan ba? Ito pa rin sa juice lagi. Aba ka di eh. Palitag, Diyos, kabalo wa tayo kwarta. O, Pang juice lang ma. pag Diyos, ibukod. Manong manghilabot medyo kagbag. Manong manghilabot medyo kagbag. Pang juice at pilar eh. Pang juice ay. Manong manghilabot medyo ka. Ay, yung paghilabot diya. Kabalo ka ako aran ng kwarta diya. Pagkuhan diya ha. Puyo diya ha. Manong manghilabot. Hindi korta ni. Sa mani. Dadang magdapkin. Sa mani. Abog laki ka. Sinaki. Ang bila. Ang bila. Ang bila. Ano? Ang bila. Galadalan. Ito mo na eh. Yatag mo ko. Napkin mo na eh. Uy, kaya. Balugin mo man. Ang labay kung nakibig. Nausap. Ang bila. Ang bila. Napkin. Ikaw dyan. Mali mo na. Kapag ba? Wala na give mo na. Ha? Wala na give mo na. Trabaho ha? Ha? Wala na yung mga trabaho ba? Pag-ipa mo yung diskarte, mga hilabtunon, kaya mo bas kung gamit ba? Diyos, wala! Wala yung kwarta! Yun yung nagpanglabay kung nakin, ha? Di mo manghawa, Dre. Di mo manghawa. Di mo manghawa. Juice lang ma. Di mo manghawa. Ha? Di mo manghawa. Ha? Mga hilabtunon, di mo ba? Kaya mo nga. Kung ano ko inyo, Diyos ba? Karo na mo. Pang juice lang ma. Ay! Sis, ito na sis. Ano? Ito juice. Ito juice ba? May palisan ng juice ba? Ito pa rin sa juice lang. Ayaw gala ang bag dito na, diri ra. Ay! Usap na na, kuha mo na, di mo? Ay, sabi layo kas kasyan. Karting layo ah. Kawan anak ko ang tulo.